What's up boy mga kosa? Aga ko nagising bago mag 6 para maglaba saka mag-charge ng cellphone. Kapanibago, wala na akong brace. Isa sa mga perks kaya maaga ako gumigising kasi marami akong natatapos nang wala ganong istorbo. Tulog pa yung mga bata, tulog pa yung asawa ko. Tapos ang inisip ko lang sarili ko, ngayon maghiwa tayo ng pinya kasi para mamaya pagising nila ngayon makakain na, di ba? Gusto ko lang ipakita sa inyo na nagde-decompose kami. Yan. May mga alaga kaming bulate dito. Ito, tulad nito. Tawag dito ANC. African Nightcrawler na bulate. Yan. Para hindi ganong maraming basura namin. Sinipag ako maghiwa ngayon kaya inihiwa ko ng melon. Good morning. Cantaloupe. Touch na naman tayo sa puntang town. Taxi na ako mga kosa. Dito ako sa bandang Kalidran. Pag nasa dentist chair talaga ako, lagi ako nanaantok. Ang ganda kasi ng position dito ng pagkakaupo. Gusto ko nang maglakad kasama si Wanda dito sa Porta kasi dito kami tumatambay madalas din. Nantay tayo ng take out ng burger. May magandang pasalubong kay Mahal. Hindi man ganun healthy pero alam mo, masarap din magbigay ng pasalubong sa kanya kasi sobrang na-appreciate niya. Tuwa ka ng may sakit. Hindi appreciate mo. Ito. Manak na. Hi! Ba't umiyak ka? Gawa? Gawa? Lang? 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 Nang? Gawa? Gawa? Para? Para? Papa? May? Meron? Mababalikan. Kiss daddy. Kiss daddy. Kiss daddy. Kiss daddy. Malo, gamot. Gamot yan. Gamot. Ang guna. Iguana. Wow! Wow, gamot. Gamot ni mama mo yan. Papa. Let's open it. Oh. May panglasa ka na ulit? Gamot. Ganyan pag may sakit, laging special, no? Sabi yung Mahal.